So what's up, intro pa ng mga kadaks. So what's up mga kadaks, kaya pakita mo yung to sa intro na ko na Litson. So karon magkwarto na baboy mga kadaks. So kauban na to ang mga magluto ay si Boy Litson o si Tato Bitli. So karon ano siya, i-mute lang nato kay lisod na. So karon mga kadaks, kaya namatay naman itong baboy mga kadaks, kay kiskisan na to mga kadaks. So shout out sa inyo day, kay birthday sa akong lula karon mga kadaks. So mo na siya. So di ba na so karon mga kadaks, muna mong commander na mo si Roger. So ako cameraman naman ko. So karon gibutangan na ng mga lamas para lamay ba. So muna yung mga kadaks. Oh, si Tatay Betli. So butangan na ko para magpula-pula ang lechon na to mga kadaks. So takang na to way duwa-duwa mga kadaks. So but isang lola jud kay handa na to. So surprise pa pa ko moments later. so karon pula-pula na, di ba mga kadaks, kita ang tigluto si Banban. So ligi ban, thank you.